mapansin sa kanila, i-block mo na kagad. Huwag ka nang, ay mahal ako, gwapo pa naman nun, sayang yun, military pa naman yun. Naku, baka hindi nga totoo na scammer siya, ipagpatuloy ko to. Ang dami mong baka suntukin kita dyan eh, matauhan. Ang dami mong baka, ang dami mong baka, kabaw. At yatay, dili nga na ha, so dapat mag-focus. Di bali nang wala kang foreigner, basta hindi ka lang maloko. Kasi ang pag naloko ka, nga ka talaga ngayon, dahil iba pa rin yung hindi ka naloko, yung kumbaga peaceful yung mind mo, na hindi ka nang hiram ng pira sa kapitbahay mo para ipadala mo dun sa chatmate mo foreigner. Kasi nga yun, nasugatan yung si foreigner, na disgrasya si foreigner, ang dami mong foreigner, Diyos ko dahil ikaw na ngayon naghanap, ikaw pa yung naloko, kaya ka nga naghanap. YouTube channel, for this video is gusto ko lang i-address doon sa aking subscribers na nanghingi siya ng advice sa kanyang ka-chatmate na military, kaya inano ko na lang to, binidyo ko na lang para isahang advice na lang or isahang idea na lang para makita naman ng iba, kasi alam kong hindi lang naman siya ang naka-experience ng ka-chatmate na military. Pero bago ko i-continue ang topic na ito, kung bago ka pa lang sa aking channel, is please like and subscribe para updated ka sa aking mga upcoming videos or mga tips about sa mga foreigner. So let's continue this topic. Ang sabi niya sa akin, may ka-chatmate daw siyang military na nakita niya sa dating site. Ngayon, ang gusto ng military ay magka-chatmate lang daw sila lagi. Kasi daw ang isang foreigner ay nasa mission. Okay? Nasa mission. Tapos itong Pilipina, ang tinanong niya sa akin, totoo ba daw talaga na ang military ay pumupunta doon sa mission at bawal makipag video call? So ngayon, tinanong ko, yung asawa o yung kapatid ng asawa ko ay isa siyang military na retired na nasa Florida ngayon. Tinanong ko siya kung totoo ba talaga na bawal makipag video call ang isang mga military. Ang sabi niya sa akin, yes, may panahon na bawal talaga kayo makipag video call. Kasi nasa oras kayo ng trabaho, bakbakan. Pero hindi ibig sabihin na all the time na hindi kayo pwedeng humawak ng cellphone. Pwede kayong humawak ng cellphone after ninyong duty. So normal yon, kasi kahit hindi ka military, basta may trabaho ka, bawal talagang mag-cellphone. Kahit katulong, bawal ang cellphone. O, diba? Kahit ano, bawal, lahat bawal ang cellphone. Maliban na lang talaga kung yung amo mo ay hindi stricto at winilcome yung cellphone sa trabaho mo, kayo okay lang. Diba? Pero bawal daw talaga sa kanila yung cellphone. At sabi ko din sa kanya, tinanong ko din, may mga part ba doon sa mga mission ninyo na walang signal? Kasi dito sa Amerika, wag din kayong mag-assume na lahat dito may signal. Kagaya din sila sa Pilipinas dito na may part dito na area na malabo din ang signal. Ako mismo naka-experience nyon noon. Kaya wag kayong magalit sa mga ka-chatmate ninyo dyan na kahit hindi man yan military, kapag sinabi niyang walang signal ay wala talagang signal, kasi nangyari yan sa akin. Minsan pupunta, nagde-deliver lang kami ng mga pagkain, pupunta kami doon, minsan walang tumatawag yung mga kaibigan ko, nawawalan ako ng signal. So, totoo yon na minsan nawawalan ang ng signal dito sa Amerika. So, wag kayong magduda na baka sinungaling. Kasi talaga ako na magsabi sa inyo na minsan may time talaga or may lugar na walang signal dito sa Amerika. Pero yung military na sinasabi niya sa'yo na hindi siya pwedeng tumawag o hindi siya pwedeng mag-video call sa'yo kasi daw nasa mission siya, ay hindi yun totoo. Kasi ang sabi ng kapatid ng asawa ko na may time talaga na hindi ka pwede makipag-video call kasi may oras doon. Kumbaga, nasa trabaho ka, bawal ang cellphone. Pero kapag nasa off-duty ka na, umuwi ka na doon sa barracks mo, kung tawagin sa atin sa Pilipinas, pwede ka nang mag-video call.
Pero kung ayaw pa rin ng ka-chatmate mo na military at sinabi niyang bawal lahat ng cellphone, ang gusto lang niya ay makipag-chat lang sa inyo through online lang yung email, Viber, WhatsApp, unsa pa, Tango, whatsoever. Pero ayaw talaga niyang ipakita yung mukha niya, pero nagsisend siya ng mga picture na nakapagbakbakan siya doon at may hawak siyang baril. Ayon ti ay hindi yun legit, hindi yun siya yung nasa picture. Hindi talaga yan totoo, kasi ako na rin yan ang magsabi na experience ko yan, first na chatmate kong foreigner, nangyari yan sa akin. Hindi pa, wala pa akong alam about sa mga scammer na mga foreigner ha. Wala pa talaga akong idea, kasi ang alam ko, maghanap ako ng foreigner. Hindi ko pa yan na, ano na, may idea ako sa mga ganyan. So yun, nakipag-chatmate ako. Ganun din, ayaw din niya ng video call kasi daw nasa mission siya. Tapos, lagi siyang nagsisend sa akin ng mga picture na nandoon siya sa kagubata, naghawak ng baril na nakipag-bakbakan, hala, alam mo yun. Tapos minsan blurred pa, tapos sabihin ko, bakit blurred? Sabi niya, ay kasi nga, di ba nag-picture kami pang masandalian lang, ganun, kasi nga may ano na, may bakbakan na daw. Alam mo yun, dami niyang rason. So ako naman tong tanga naniwala, kasi abay malay ko ba, wala naman akong experience katulad din sa inyo, di ba? Kaya nga naghingi ng advice yung iba dyan. So kagaya niyo rin ako, lalo na first time, naku, wala talagang alam, katanga-tangahan, no? So naniwala ako. So hanggang sa, alam mo yun, nung sinabi ko sa kanya, bakit ayaw mo makipag-video call? Sabi niya sa akin, no? Kasi yung cellphone ko sira, ganun. Tapos yung email, malalaman mo kung anong cellphone ang gamit niya. Ang sabi niya sa akin dati, yung cellphone ko sira at walang camera. Doon ako nagduda. Tapos ang lumabas doon, reply via iPhone. Sabi ko, walang camera, pero via iPhone yung cellphone na gamit mo. Doon ako nagduda. iPhone yung gamit mo, tapos walang camera. Doon na talaga ako, wala to, manluloko to. So doon mo malalaman kung ano talaga yung tao na naging ka-chatmate mo, kung sino talaga at kung nagsabi siya ng totoo. Doon simula noon, hiningian ko siya ng picture na ka-civilian. Kasi parang nagduda na ako eh. Bawat picture na sinend niya sa akin is puro nasa kagirahan. So ngayon, ang ginawa ko, sabi ko, ay, pwede bang manghingi ng picture na yung civilian yung suot mo? Wala, hindi siya nagbigay, kasi wala pala siyang maibigay, kasi siguro yung picture na binigay niya sa akin, wala siyang mahanap na civilian na picture para isend niya sa akin. So naglaho siya bigla na wala. Pero, in fairness, na-inlove ako doon. Kasi wala eh, first time kong ka-chatmate. Na-inlove ako doon, pero nasaktan ako. Alam mo yun, parang hindi ko matanggap na naloko ako, pero wala namang pirang involved. So yun yung gusto kong iparating sa inyo, na yung mga kamilitary linyong ka-chatmate, huwag kayong maniwala agad. Alohin nyo muna, tingnan nyo muna, busisihin nyo muna ng mabuti. Kapag sinabi niyang walang signal, okay yun. Acceptable pa rin yun. Kasi nga minsan wala talagang signal. Yun din yung sabi ng kapatid ng asawa ko. Tapos pangalawa, kapag hindi siya nakipag-video call araw-araw, is anuhin nyo rin, intindihin nyo rin, kasi nasa trabaho yun. Hindi lahat, kagaya nga sa atin, kahit natural na, normal lang na trabaho, ay hindi pwedeng mag-cellphone. Tapos, kapag naggabi na at ayaw pa rin niyang makipag-video call sa'yo at umabot na kayo ng 6 months, 3 months, ayaw pa rin, puro lang siya sweet words, puro lang siya picture, puro, alam mo yun, lahat-lahat na lang, ay tikabahan ka na. Kasi ang taong naghahanap ng mapangasawa ay hindi kapwedeng hindi makita sa online. Kasi nga, yun lang yung paraan ninyo, ito yung way para magkaharap kayo ng babaeng magiging asawa mo or magiging future wife mo, alam mo yun, kasi di ba naghahanap ka, siyempre gusto mo makilala ang babae na yun, kaya i-meet mo talaga siya online. Pero kung ang taong yun ayaw kanyang i-meet dahil puro siya busy, walang ganito, walang signal, walang ganyan, ay naku, tikabahan ka na, hindi yun totoo. Maraming mga paraan, hindi sila yung nasa picture na send sa'yo. Ninakaw lang nila yan sa Google. Sa Google, sa Facebook, alam mo, maraming paraan. Kasi ako, kahit ako, magpanggap ako, magnakaw ako ng picture ng friend ko at isend ko sa inyo. O diba? Sino maniwalang ako yun? Or diba? Alam mo yun? Maraming paraan para manloko. Alam mo, foreigner yan sila eh. Pero ayaw lang nila na
kahit second lang, sabihin nyo sa inyo mga ka-chatmate na kahit second lang makipag-meet kayo sa akin sa video call para ma-sure talaga ninyo na yung ka-chatmate ninyo ay siya yung picture na binigay sa inyo. Kasi kapag hindi talaga mangyari yan, ako ay kabahan na kayo, wag na kayong ma-inlove. Kasi alam naman natin kapag ma-inlove talaga tayo, mga Pilipina, ay bongga, todo-todo. Kasi kapag na-inlove na tayo, doon na yan sila hihirit. Hihingi yan sa inyo ng pira. Yung sasabihin nila sa inyo na, "Oy, nasugatan ako, oy, nasa hospital ako." Alam mo 'yun, ang dami nilang ano, ang dami nilang rason. Iayaw mo na siyang, ayaw mo na siyang mawala kasi nga na-inlove ka na. Maggagawa ka ng paraan, manghiram ka ng pira diyan sa Pilipinas para i-send mo doon sa kanya. Kasi nga, "Oy, nasugatan ako, kaya hindi ako makipag-chat sa, hindi ako maka-chat sa iyo ngayon kasi nandito ako sa ospital. Pwede bang ganito na ko, hindi pwedeng maka-withdraw ako ng pira." Alam mo 'yun, yung mga ganun, hindi ako pwedeng makaano ng pira kasi nandito sa mission ako. Pwede mo ba akong bigyan ng pira yung anak ko na doon, walang tutulong sa kanya, pwede mo bang padalhan ng pira? Alam mo yun, maraming mga ganun na paraan. Kaya kayo, mag-ingat kayo. Huwag kayong ma-inlove kaagad sa sweet word ng isang military. Kasi yung military na words ay pinaka ano yan ngayon, pinaka demand yan sa mga taong mangmanluloko. Kasi alam nila, yung military ay taas talaga yung ano natin sa isang military. Kaya yun yung gagamitin nila na pangluloko sa ating mga Pilipina. Kapag military kasi parang wow, military, alam mo yun, parang ang taas talaga ng ranggo eh. Parang talaga tumiting ano yung tainga mo kapag military na yung pag-uusapan eh. Kaya din sa ating mga Pilipina, kapag may military tayong kapwa natin Pilipino, parang ang taas ng ang saludo natin sa kanila, parang ang taas ng tingin natin sa kanila eh. Kasi nga military sila, kasi hero nga naman sila talaga. So yun yung ginagamit nilang pangloko sa atin, yung military na words. Kaya mag-ingat tayo. Kapag sinabi na sa inyo na nasugatan siya, nasa hospital siya, yung anak niya, walang nagbantay doon, pwede nyo bang padalhan ng pira, ay i-block nyo na kaagad. Huwag na kayong mag-alala, huwag na kayong mag-worried, huwag na kayong mag-isip. Basta i-block na kaagad, wala nang marami pang sat-sat. I-block na kaagad kasi hindi yan siya. Legit na manloloko yan, legit na scammer yan. Huwag na tayong magpakauto talaga. 2021 na tayo ngayon, magbago na tayo ngayon. Wala nang dapat maloko pa. Kasi tayo, mahirap na nga tayo, lulukuhin pa tayo. Naku, mas lalo tayong gaganon, lulubog tayo sa hirap. Kasi minsan yung mga naloko ng mga yan, iskapwa din natin mahirap. Okay lang yung mayaman, no? Pero sa bagay, wala naman talagang mayaman naghihanap din ng foreigner. Maliba, siyempre, yung mga artista, kapwa din, mayaman din niya yung mga pangasawa nila. Pero yung mahirap, mayaman ka na, tapos naghihanap ka pa ng ano, ay nakutanga na, wala na, walang ganun. Tayo lang talaga yung mga, tayo lang mahirap ang naghanap ng mga ka-chatmate, mga ganun. Yung mga mayaman na nakapaghanap ng mga foreigners, siyempre ano nila yan, yung mga friends to friends, mutual friends, ganun. Pero tayo, kasi tayo sa online, tayo naghanap, kaya yun. Wag na wag, iwasan natin yung mga ganyan. Kapag sinabing may ma-something ka nang mapansin sa kanila, i-block mo na kagad. Wag ka nang, ay mahal ako, gwapo pa naman nun, sayang yun, military pa naman yun. Naku, baka hindi nga totoo na scammer siya, ipagpatuloy ko to. Ang dami mong baka suntukin kita dyan eh, matauhan. Dami mong baka, ang dami mong baka, kabaw, at yatay. Dili nga na ha, so dapat mag-focus. Di bali nang wala kang foreigner, basta hindi ka lang maloko. Kasi ang pag naloko ka, nga ka talaga ngayon, dahil iba pa rin yung hindi ka naloko, yung kumbaga peaceful yung mind mo na hindi ka nang hiram ng pira sa kapitbahay mo para ipadala mo dun sa chatmate mo foreigner. Kasi nga yun, nasugatan yung si foreigner, na disgrasya si foreigner, ang dami mong foreigner, Diyos ko day. Ikaw na ngayon naghanap, ikaw pa yung naloko. Kaya ka nga naghanap ng foreigner para maahon ka sa kahirapan, pero ikaw tong naloko. O di ba, bongga? So ayan guys ha, huwag tayong maniwala sa mga ano, yung walang signal, okay pa yon, yung mga ganito, okay yun lahat. Pero kapag hindi siya talaga nakipag video call sa'yo, iwasan mo na. Huwag mo nang sayangin yung oras mo. I-block mo na. I-block mo na. Marami pang foreigner dyan, te. Hindi lang siya. Gets mo? Ayun, yun lang yun. Alright, thank you.
Tapos, yun lang yung dive taray. Mag-tinood taray, mag-kunta, mag-serious tanong, nga na dyan.